Magandang buhay sa inyo ulit mga paps. Ngayon, samahan nyo ako mag-spray tayo ulit dito ng pairings. Siyempre, ang unang-unang gagawin nyo after yung ma-strip yung ating mga pairings is spray filler muna natin. At ang ratio ng ating spray filler is 5:1:1 mga paps. So ang kanyang base primer is yun yung 5. Pagkatapos nun is yung kanyang hardener o yung activator. At ang pinakahuling 1 naman is yun yung ating tinatawag na thinner naman. Ulitin ko lang mga paps. Yung 5 is yung kanyang 5 parts. Ibig sabihin ng 5 is 5 parts ng kanyang base primer. Tapos ang sumunod is yung 1 ay yung kanyang catalyst. Tapos 1 parts na naman ay yung kanyang thinner. Huwag ka na magtaka pa kung konti lang yung thinner. Talagang dapat is konti lang yung thinner para matapang yung kanyang mix primer. Isa pa is ang kanyang spray filler dahil urethane is hindi naman ito magsasakot mga paps. So huwag ka matakot na konti lang yung thinner. Sa mga acrylic kasi pagka konti lang yung thinner is nagsasapot siya. So hirap na hirap kang gamitin kung konti lang yung thinner. So mas magastos kung acrylic yung gagamitin mo dahil mas matakaw siya sa thinner. Siyempre pagkatapos natin mapatuyo ng 1 hour is ang gagawin natin is lilihain natin ng grit 600 bago tayo mag-proceed sa ating base coat. At after naman nating malihan ng 600 grit is pwede na natin ready na tayo mag-base coat mga paps. So ang gagamitin natin ditong kulay is yung ash gray na metallic. So sinangkapan ko lang to mga paps. So ang mga kulay nito is black, konting white, tsaka metallic silver. So pinagsama-sama ko lang yun. So take note, yung white dito is konti lang.
So ayun, bali natapos na natin i-top coat mga paps. So ano pang ginagawa mo? Mag-comment ka na. Pwede mo nang itanong kung anong ratio ng ating base coat dito mga paps. So hindi ko talaga binanggit para sa inyo manggaling kung anong na pwede nyong i-comment sa ating comment box mga paps. So kung ano pang hindi nyo naintindihan is pwede nyong itanong.